Alright. Bale, alis kami. Maggagala, papuntang Nagtipunan. Ngayon lang tayo makapaggala ulit. Magrarad tayo sa isa sa mga wonder ng Quirino province. Okay, let's go. Kasama ko pa rin yung pinsan ko. Ayan, kasama ko yung mga kuhan with the husky. So ngayon lang kami makakapaggala ulit kasi yung galang ito is tanggal katilang. Ayan, susubukan din namin kung sakaling walang checkpoint. Okay, magtutuloy kami. Parang ano yan, may daan dito tapos may daan ulit doon. Babaguhin pa nila yung daan. Mali doon pala tayo. Mali mali yung daan namin, guys. Akala ko dito doon nadadaan sa bago pero wala pa palang daan doon. Medyo nalito kami doon. Alright, let's go. Sarap mag-ride. Tapit na tayo sa may baka, guys. Sa may legendary baka. Ayan o. Kapag nag-endurance kayo, lagi nyong matadaanan na ito. Yung legendary baka na yan, yung may malaking itlog. Baka wala ng gas yung kasama ko. Teka lang, medyo nabibitin-bitin ata siya eh. Miss mag-ride. Oh, look at that view, guys. Look at that view. Ang gustong gusto ko sa probinsya eh, ang sarap ng view. Okay naman ang checkpoint, hindi tayo pinara, so tuloy-tuloy lang tayo. Teka, tanungin ko lang yung kasama ko kung mayroon pa siyang gas. Meron ka bang gas? Saan tayo magpapagas? Saan ka magpapagas? Doon na lang. Ano bang gas mo? Petron? O kahit ano? Kahit ano? Medyo natatakot ako dun sa motor niya, baka tumirik bago pa natin. Alright, papagas lang siya. Tayo, meron pa naman tayong gas, kaya kinakabahan kasi ako baka matirikan siya eh. Mahirap na bagong bago magtutulak ka. Okay, let's go.
sa convoy namin. Nakalabas yung aso. Cooper, Cooper! Mga aso. Nahabol pa ng manok. Oh, provincial life. Ano? Nakakabulupundukins. Antayin natin baka mawala. Hindi na tayo makakapag-pulse. Doon na lang sa landingan. Ang tagal naman nila. Nakikita mo yung flasher mo gumagano-ganon. Kapag tumatakbo. Parang gelatin. Oo nga. Gumagano-ganon siya oh. Ang tagal naman nila. Ayun. Tuloy na kami. Pupunta na kami, mauna na kami kasi nagpagas pa yung isang kasama namin. Mukhang pupultang pa niya yung sasakyan niya. So, if we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. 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 If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control. Negative bull, yeah, we could be taking control. Negative bull, yeah, we could be taking control. So ayan guys, nakarating na kami. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lugar. Ayan, kita nyo naman ang ganda no. Ito ang medyo malayo pero masarap. Sarap mag-ride. Kung gusto mo mag-emo, mag-emo ka dyan. Ayan, si Jade nag-emo. Ay Jade, o tama, Jade pala pangalan mo rin ano. Jade Christian din. Ayan si Jade, pinsan ko. Jack kasi ang palayaw niya, kaya ayan. Ayan, first time ni Keeway dito. May pangalan ba yan? Las. Ha? Las. Las? L-A-S-T? Las? Las lang. Ay, Las, L-A-S. Ayan, si Las. First time ni Las dito. Si Albedo ilang beses na dito yan. Kapag nag-unwind ako, dito ako nagra-ride eh. Tapos dun ako nag-shoot dati. Teka. Ayun, dun ako nag-shoot dati ng walk around ng classic ko nung bago pa siya. Meron na siyang cottage ngayon. Libot-libot lang kami, pipicture-picture, tapos lalarga na. Medyo bawal pa rin tayo umakyat guys kasi
Yun nga, pinasara lahat ng tourism spots dito. Pero ayun na siya. Pwede ka dito sa baba, pero dito makikita mo na yung flowers niya. Ayan. Pwede kang umakyat doon kung gusto mo. Meron din dito. Dito makikita mo yung view ng dinaanan mo. So ayan, close pa hanggang ngayon. So sorry guys. Hanggang dito lang tayo sa landscape muna. So ayun, dito ko natapusin yung vlog guys. Magmumukbang muna kami pero hindi ko na ipapakita. Pero kung gusto niyo makita, hindi ko alam kung ilalagay ko. So ayan. So don't forget to like, comment, subscribe at ring nyo na rin yung notification bell natin para updated kayo sa tuwing mag-upload ako. So ayun lang. Kain muna kami. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. We could be taking control. We could be taking control.